Pili, Camarines Sur. Silario. Kuya Bangin yung Silario. Mirit. Hapon sa lahat. Okay na. Ito yung kunting sa tuyang magbangkas. Nabihan ko to. Kaya ako, testingan mo niya ako mag-Manila. Ano? Ito po tayo sa ano, sa Sige, na nagtukos yan. ano, Iba ito lang. shortcut. Ito po yung ano, ito po yung shortcut papuntang ano, Pili. Ang lugar na to. Ayan. Sa mga dadaan po ng ano, galing na Minalabak, so dito po kayo dadaan sa shortcut ito. Iwas po dito traffic. Napakaganda ng daan, no? Ito po sa ano to, sa Camarines Sur, Bicol. Minalabak. Tanawin. Ito. Ayan. Shoutout sa lahat na mga nanonood ng live, GDTV. Gaya muna tayo. Ano, review ko tong sasakyan na tong Montero Sport na ang may sarili ang aking ano, pinsan na si Richard. Shoutout. Shoutout kay pinsan. Shortcut kami dito sa Tampili. Tricycle lang mag-ano. Ano? Kalsada. Hindi na kami inabot por ano. So, kami si Madison pasabasa si Pai. Si Taba. Iyo, perte man ang turong. Kaya magkahirap. Ayan. Sabi kaya ni, ito mabagal magkas yung 4 wheels. Hi, Samson! Nagpapunta na kaming pele. Ayos ah. Ayan. Magandang panahon. Walang ulan. Ayan o. Siya parang driver na ni Madam. Napakaganda ng kalsada dito. Siya. Kailan takot itong magbiyahe nga rayo? Napakaganda mga tanawin. Inaungko pa na siya. Ha, magpinaya. Nag-Manila. Ay. Nag-Manila ka na ngayon. Yan. Ha, magka-ako ngayon na Sa iba. lahat. Siya ang ano, siya ang ikaw auto ito. Ayan, malapit na tayo sa Pili. Lapit na tayo sa ano, sa pasok ng Pili, Camarines Sur. Hindi kakaliwa na tayo dito. Sa mga ano, sa mga riders natin diyan na gustong dadaan dito sa lugar na to. Ayan. O doon na si ano, layog-layog. Layog-layog yan. Nangabot ko dyan sa mga van. Dari yan sa Manila. Pa-Manila. Layog-layog. Tayo mapigara to. Peace out. Darago po niya.